Magandang araw po. Ako po si Dr. Katrina, isang pediatrician. Kasama ko po ngayon si Dr. Lisa. Ngayong araw, tuturuan po namin kayo at bibigyan ng mga tips kung ano po ang tamang paraan ng paglinis ng pusod, ng kuko, at ng bibig at gilagid ni baby. So, makikita po natin dito ang una natin i-discuss, ang tamang paraan ng paglinis ng pusod. Ito po ang itsura ng fresh na pusod ni baby. So, makikita nyo po na basa pa po, ito po yung base ng ating pusod. Yan. So, yan po ay bagong panganak pa lang si baby. Pagkatapos po, itong susunod, makikita natin na after about a week, dapat po, may kita na po natin na natutuyo na po ang pusod unti-unti. So, babantayan po natin itong base, ito pong sa looban na parte na to, kasi pag hindi po ito natutuyo, then there's a possibility po na infected po ang pusod ni baby. Dapat po, in about 1 to 2 weeks, malalaglag na po ang, ng kusa ang pusod. Dito po sa susunod, ipapakita po natin ang tamang paraan ng paglinis ng pusod ni baby. Kailangan po natin kumuha ng cotton buds. Ito po ay babasain natin ng alcohol. Pagkatapos, very gently, habang nakahiga po si baby, ating pong lilinisin ang base ng pusod. Yung iba po kasi, ang ginagawa, binubuhosan lang po ng alcohol yung pusod. Kailangan po, pati po itong base o yung ugat ng pusod po ay malinis din po. Dahil dyan po, nagbibreed ang mga infection. Yung moist, moisture po, pwede po siyang mag ng infection. So, kung may kita nyo po dito, in circular motion po ang paglinis. So, i-demonstrate ide ko po. So, ito po ay isang model po ng baby. Uh, bagamat wala na po siyang puso, papakita ko lang po kung saan po yung dapat nililinis. Tayo po ay kukumuha ng cotton buds. At pagkatapos, ito po yung ating alcohol. Basta inyo lang po yung cotton buds. Both ends po. Babasain nyo po. Pagkatapos, so kunwari po ay nandito pa po yung pusod ni baby, ang lilinisin nyo po, yung stump po, ilift nyo lang po very gently. At pagkatapos, dito po sa ugat, paikot po, lilinisin nyo po. Pagka po nalinis na, nyo po yun, makikita nyo may sasama pong kaunting dumi, ang gagawin nyo po, gamitin nyo po ulit yung necks and then linisin nyo po ng isa pambeses. Yan. Kung meron po kayong betadine, pwede nyo pong pagkatapos lagyan na or ng alcohol, pwede po kayong kumuha ng betadine or yung iodine. At pagkatapos, same procedure din po, kunin nyo yung cotton buds, basa inyo ng kaunti ng iodine. At pagkatapos ay, pahiran nyo lang po yung paligid. Kahit isang ikot lang po na ganyan then tapos na po yan. You can do that two to three times a day po. Kasi ah, ang kay... So, beses a day. Yes po. Mas maganda. Yes po. For to weeks. Opo, opo. For one to two weeks po. Hanggang malaglag po yung uh, puso ni baby. So, dapat walang discharge na parang nana. Opo. Walang amoy. Pag meron pong amoy or parang nana galing dun sa puso, then there's a possibility po na infected po at hindi po nalilinis ng maayos. Kaya kailangan po uguliin po natin na linisin po ang puso ni baby. Kailangan pa bang maglagay ng big keys? Ay, hindi po natin nire ang paglagay ng big case. Yung may coin or piso minsan nilalagyan nila kasi po ito po ay madumi. Lalo na po tayo magiging uh, yung possibility of infection dun sa posud ni baby. Wag na po natin lagyan ng big case. So, hayaan lang po natin na mag-dry. Pagka rin po maglalagay ng diaper, ito, nakikita nyo po dito, tinupi po namin ang diaper. Sinigurudo po namin na hindi natatakpan yung pusod para po hindi po siya makukulob. So maganda air dry. Air dry po, mas uh, na Doktor uh, kusang natatanggal. Yes po, kusa po siyang matutuyo at malalaglag po. Huwag niyo pong pipilitin na matanggal po ang pusod. Kusa po itong matutuyo at malalaglag po. So, ngayon naman po, i namin ni Dr. Lisa ang tamang paraan ng paggupit ng kuko ni baby. Kailangan din po na ginugupitan natin or panatiliin natin na maigsi po yung kuko ni baby para maiwasan po natin na magalusan siya. Meron din po kasing instances kung saan pag mahaba yung kuko ni baby at nagsuot ng mittens, meron pong minsan yung sinulid, nabubuhol po eh, dun sa daliri at saka sa kuko ni baby. So, nag injury po. So, para iwas injury din po tayo. So, meron po tayong special special na nail cutter na ginagamit sa bata. Iba po ito sa ginagamit sa matatanda. So kung nanotice nyo, siya po ay may plastic na hawakan. Meron din po siyang parte kung saan may, uh, magalas po para kapag ginamit po natin kay baby, hindi po ito dudulas sa ating mga kamay. Tapos po, nandito sa pangalawa, ito po yung isa pang klase na makikita natin. Ito naman may special na plastic shield din para po ma natin na masugatan si baby. May pangharang. May mga ibang klase naman po ang pwedeng gamitin. Instead na nail cutter, pwede pong gamitin natin yung nail file lamang. Lalo na kung hindi pa naman ganong kahaba yung kuko ni baby at ito ay manipis pa. Dito po makikita natin yung paraan ng pag-file ng kuko ni baby. Mas maganda po na gugupitin po natin or ititrim natin ang kuko ni baby kapag siya ay tulog. Iwasan po natin na gupitan ng kuko kapag siya ay gising, naglalaro, excited, umiiyak. Kasi po baka po masugatan po natin. Kaya pala minsan dumudugo. Opo. So mas maganda po, doktora, ginagawa natin siya pag tulog si baby at Mahimbing. It, opo, mahimbing na tulog. So, nakita po natin dito, hahawakan nyo po yung buong kamay ni baby at isa-isa nyo pong ininail file. Ininail file po. Makikita nyo rin po na medyo hinila po niya pababa yung balat sa ilalim ng kuko para po mas expose po yung kuko. So, ihihilahin nyo siyang ganyan bago mo siya ininail file. So, hilahin nyo po yung kuko ni baby pababa para po mas nakalabas yung kuko niya and then tsaka po natin siya ininail file. Okay? Yan. So, ito po yung closer look pagdating sa paggamit ng nail cutter. So, tandaan natin, infant nail cutter ang gagamitin dahil kasukat po yan sa mga daliri ni baby. So, may kita po natin, dapat hawak ng isang kamay ang lahat ng daliri at isa-isa po na gugupitin ang mga kuko ni baby. So, halimbawa po, ito po yung ating doll model ulit. Kung halimbawa po siya ay tulog, pwede po natin siyang gupitan ng kuko. Ang gagawin po natin, ito po yung kukunin po natin yung kanyang buong kamay. Hawakan po natin ang kanyang mga daliri at isa-isa po. Ito po yung sinasabi ko, kung halimbawa dito po yung gugupitan, hila, medyo i-push down nyo po yung skin para po mas lumabas yung kuko niya dito. And then, very gently, gugupitan nyo lang po siya. So, ang ginamit po natin yung may pangharang dito para po hindi po siya tatama dun sa balat ni baby. Pagkatapos, isang clip lang po na gano'n. Then, proceed to the next one na po. Ngayon naman po, i-discuss po namin ni Doktora ang tungkol sa paglinis sa gilagid, sa dila, at sa bibig ni baby. So, may kita po natin dito, si baby po kasi kailangan din pong nalilinis natin ang kanyang mga gilagid, gayon din po yung kanyang dila, upang maiwasan din po natin ang infection dahil sa mga naiipon na dumi galing sa gatas o kaya kung nagsusolid food na siya kasi hindi pa naman sila marunong dumura, hindi pa sila natin fully natutoothbrush to din. So may kita po natin, ang ginamit natin dito, yung gasa. So ito po yung isang example ng gasa. Ito po yung usually na ginagamit natin na pangtapal po sa sugat. Pwede rin po tayong gumamit ng manipis na lampin. Ang gagawin lang po natin, so hangbawa ito yung gasa, babasain lang po natin siya ng kaunting tubig, malinis na tubig, tapos ibabalot lang po natin dito sa ating daliri. Ganyan lang po. And then, very gently, so supportahan nyo lang ulit yung head ni baby. Ang lilinisin nyo lang po would be yung sa outer teeth area or gum area. Pagka po, dila ang lilinisin, yung nasa bungad lang po. Huwag po nating pipilitin na abutin yung nasa looban na parte ng dila dahil baka kayo po ay mag-trigger yung tinatawag na gag reflex. Baka po magsuka si baby o kaya baka bigla po mahirapan siyang huminga. So ang lilinisin lang po natin, yung nakikita lang po natin dito, yung gilagid sa labas, yung bungad ng dila. Pwede po natin kung nakikita natin dito, itataas po natin yung labi ni baby para yung mga natitira din pong mga gatas malilinis din po. Pwede din po tayong gumamit ng silicone na toothbrush. Ito po ay nabibili din sa mga supermarket at sa mga mall po. Uh, ang gamit naman po nito kapag po may kaunti ng mas maganda po ito kung may kaunti ng ngipin si baby. So, ito po ay huhugasan nyo muna ng maigi bago po gamitin. And then, susuot nyo lang po sa daliri. And then, same lang din po yung parts ng bibig na lilinisin natin. So, ito po yung example. So, kailangan po nakakandong si baby. Upright position and then very gently. I Parang nagtututpash lang din pero daliri yung ginagamit. Ka paano kung, kung magalit si baby? baka magalit siya pag ginagalaw yung bibig. Ay. gusto ba nila ah, yan? Ah, opo. Medyo irritable po sila pag kaganyan. Kaya nga po, very gentle lang po dapat. Mas maganda na sila po ay kalmado o kaya ay uh, sila din po ay na pwede papatulog na rin po. Mas maganda din po. Pwede rin po pala tayong gumamit ng kaunting teething gel. So, for example, nakita natin na meron na pong medyo tumutubo na tumutubo ng ngipin dun sa gilagid ni baby kasi po ito ay medyo masakit and ito po yung pwedeng mag-cause na irritable po sila. Ang gagawin nyo po, kahit daliri nyo lang po, linisi, maghugas po ng kamay, tapos po kukuha lang kayo ng kaunting kaunting nung gel na ito. Pagkatapos po, apply nyo lang din po dun sa outer na gum area lang din po. Uulitin ko po, wag po natin pilitin abutin yung loob na gilagid at dila. So, yung, out, yung labas lang po, na parte ng gilagid. Opo. So ito po yung example yung mga teething gel po. So marami pong brands na available po at ito po yung isa. Okay, so ah <laughs> uh, maraming maraming salamat kay Dr. Katrina Flor Cruz kasi po ah uh, tayong mga bagong nanay, mga yaya, ah uh, mga caregivers, ah uh, gusto po nating gawin na uh, uh, happy si baby, happy din yung mother at uh, naging malinis tayo sa ating mga alaga kasi ayaw natin ng infection o magkaroon sila ng sakit yes. maraming salamat po